Mami Anex, walang pagsidlan ang kasiyahan na aking nararamdaman sa gabing iyon na sinagot ako ni Melona. Kaya hindi agad ako nag-aksaya ng panahon. Kinabukasan, inasikaso agad namin ang aming pagpapakasal at yun na nga, Mami Anex. Agad naganap ang aming kasal, Mami Anex. Kaya sa gabi ng aming honeymoon, Melona, okay ka lang ba? Oo. Na-shock lang ako kasi parang ang bilis ng pangyayari. Palangga? Nagsisisi ka ba? Eugene, bakit kasi dito tayo sa Kubo dumiretso? Bakit hindi na lang tayo dumiretso sa bahay niyo? O di kaya sa bahay namin? Parang nakakatakot dito. Ang dilim-dilim pa ng paligid. Pagpatay mo na yung gasera, wala na akong makita. Huwag kang mag-alala. Nandito naman ako. Hindi kita pababayaan. Lagi kitang ikukulong dito sa pisig ko. Pwede ba kitang mahagkan? Oo naman. Miss ko ng ganito. Matagal kasi ako sa abroad. Walang ganito doon. Eugene. Eugene, hindi ako makahinga. Bakit? Ilong ko yung binanatan mo. Sorry. Eugene. Eugene. Pangga, hindi ka pa natulog. Eugene, gusto ko pa. Ulitin natin. Pangga, naka-6 na round na tayo. Pahinga naman na tayo. Pangga naman eh. Pero gusto ko pa. Sige na. Pangga, bukas na. Bukas ulit ha. Magpahinga na tayo. Magtatrabaho pa ako sa bukid bukas. Kailangan kong pakainin yung mga kayupan. Kaya sige na. Magpahinga na tayo. Ano na pang oras? Mag-alas 3 na. Hindi ka pa natutulog. Sige na, matulog na tayo. Nakakainis ka naman eh. Lumayo ka nga sa akin. Ay, ito naman. Binibiro lang kita. Halika na. Huwag ka na magtampo ha. Ang sakit ng katawan ko. Ay, grabe talaga kapag mas bata pa yung mapangasawa, di pala. Sakit ng katawan ko. Sakit ng balakang ko. Ay, pati tuhod ko. Asan pa yung asawa ko? Wala na sa tabi ko. Kabangon na nga. Hello na, Pangga. Gising ka na. Ginawan kita ng kape. Mainit pa. Halika dito. Upo ka. Dito. Upo ka. Ganito palang pakiramdam ng may asawa na makikita sa umaga na napakaganda ng ngiti. Salamat sa kape. Binubula mo naman ako. Pangga, pahalik na.
Pangga, inumin mo muna yung kape mo. At ito pinagluto din kita ng sunny side egg. Ang sarap ng pakiramdam ko, Pangga. Parang mabilis akong mabuntis nito. Gusto mo na ba akong magbuntis? Oo naman, Pangga. Santanda ko ba naman na ito? Sabik akong makita ang sarili kong anak. Kung anong itsura ko noong kabataan ko. Siguro magre-reflect sa anak ko. Kaya gusto ko na talagang magkaanak. Asawa ko. Pangga, sana mabuntis ka kaagad. Sana nga mabuntis agad ako. Ilan bang gusto mong anak? Abay, gusto ko ay 12. Palangga ako gud ikaw, Milona. Aba, si Milona, parang ang saya-saya niyang tumatawag sa akin. Oh, Milona! Pangga! Halika! Bakit ba? Huwag kang masigaw ng sigaw dyan. Dito ka, malapit ka sa akin. Pangga, may magandang balita ako. Sigurado ako masaya yung balita mo doon. Ang saya-saya ng pagmumukha mo. Pangga. Bakit ba? Ano ba yung ibalita mo? Pangga, sa 1 taon kalahati nating paghihintay, sa wakas, buntis na ako. Ha? Buntis ka na. Mabuti ang balita mo. Ingatan mo yung buntis mo. Ingatan ko talaga to. Baby na tayo, magka-baby na tayo. Maging tatay na ako. Magka-baby na tayo. Pangga, mamaya, lipat na tayo doon sa bahay ni nanay ha. Dahil malapit ka ng manganak. Kailangan na may titingin-tingin sa iyo. Kahit matanda na sila nanay at tatay, alam nila kung paano ang dapat gawin ha. Okay lang ba sa iyo? Pangga, mas mabuti nga yun para hindi ako mahirapan. Parang masakit na nga yung balakang ko. Ang sakit. Hindi ko maintindihan ang laki ng tiyan ko, Pangga. Si nanay lang ang makasagot niyan. Dahil alam niya kung paano magpaanak. At alam niya, kabisado niya kung ano yung taong nagbubuntis. Kaya mas mainam na pupunta na agad tayo doon kasi lagi din niya sinasabi na lilipat na tayo doon. Pero wala lang talaga akong time na maglipat doon kasi alam mo naman, yung trabaho ko dito sa bukid, hindi ko mapapabayaan lalo na yung mga kahayupan ko. Kaya ngayon, pag wala ako sa bahay, at least nandoon sila nanay. Sige na, mag-impake na tayo. Ay, ang bigat talaga ng tiyan ko. Masyadong malaki yung tiyan mo. Sige, tara. Ay, Milona, masyadong malaki yung tiyan mo. Higa ka nga at nang mahawakan ko yung tiyan. Aray. Aba, kambal ito. Sigurado ka, Nay? Kambal ang maging apo ko sa tuhod. Narinig mo yun, Eugene? Swerte mo. Ang napakasabi ko na. Swerte. Magaling. Ay, kambal baka mo ang anak ni Milona at Eugene. Kambal. Ay, grabe. Kambal. Sabi ko na. Ang maging apo natin sa tuhod. Manang-mana talaga sa akin yung anak kong yan. Eugene, aray, nanganganak na yata ako. Bakit? Ano? Eugene. Sandali. Nay, manganganak na yata si Milona. Bilisan niyo, Nay, tay. Ay, apa,
Maganda ka ng mainit na tubig. Magpainit ka ng tubig. Lagay mo sa palanggana. Alay, Melona. Ang sakit. Hubarin natin yung panty mo. Buka ka mo, Melona. Ilabas natin yan, anak mo. Ay, ayan na. Iri pa. Mabilis lang to. Kasi maganda yung pagka-exercise mo araw-araw. Eugene, tulungan mo asawa mo. Doon ka sa uluhan niya. Bilis! Asawa ko. Pagka, iri ka daw. Ayan na siya. Lalaki. Eugene, ilagay mo itong bata doon sa may higaan. Akin si baby. Melona, huwag ka matulog. May isa pa. Ayan na. Palabasin natin yung isa. Nay, ayan na, Nay. Lalabas mo. Isa na. Sige. Ay, aba. Pangalawang anak mo. Babae. Eugene, may lalaki at babae ka na anak. Ay, nako. Ang kaganda at ang gwapo ng apo ko sa tuhod. Ay. Abay, Pangga. Kanina ka pa na malengke, ngayon ka lang dumating. Buti na lang, yung dalawa mong kambal ay tulog pa. Kung hindi, maghahanap yan sa'yo. Saan ka ba galing? Ay, di sa palengke. Saan pa? Nabubuisit na ako dito sa bahay na to. Nabuburyong na talaga ako. Kaalis na nga. Milona, saan ka ba pupunta? Hahanapin ka ng mga anak mo. Huwag kang layas ng layas, Melona. Magluto ka dito. Kung babae ka talaga. Bakit ka ba nagkaganyan na? Melona.